mga hindi nakakaalam, yung mga taga dito sa Fanling. Dito siya sa may NTR lang din. Lakad-lakad lang tayo, dire-diretso. Tapos pag marami kayong bibilin doon, bibigyan nila kayo ng member card. Yes. So meron akong member card. Meron lang akong bibilin doon. Kaya I suggest that I make a video. Oh, English yun ah. Akalain nyo yun. Yan. Akalain nyo yun ah. Alam ko pala yun. Pero ito na nga. Dire-diretso tayo. Dire-diretso lang. At saka ano doon, meron doon meron yatang sale ngayon. Hindi ko pa lang din alam kasi ngayon lang din ako pupunta para tignan kasi may bibilin nga ako. Yan. Dito sa Fanling, meron din dito mga kainan, sagu, yan, mga shop na yan. Meron din ditong bangko, yan, HABC, mobile, yan, alahas. Meron din ditong baleno. Lagi kong binibilan yung pants ko na patik. Yan, dyan ko binili. Ang paborito ko patik at yellow. Dire-diretso lang kayo para mapuntahan yung 360 na shop dito sa Fanling. Yan yung baleno, guys. Tapos meron din dito mga cellphone at manings. As usual, manings is paborito ng ating mga amos kasi meron silang nakukuhang free. Kaya ng aking amos meron. Dito na tayo. Dire-diretso na lang to. Then lalabas tayo dun sa bridge. Ito yung sago na sinasabi ko sa inyo. Yan, may bridge dito. Doon, pwede din doon dumaan. Diyan, papunta rin doon sa MTR yun. Doon na rin yun lalabas. So, diba? Alam ko na yung mga way. Way kuno. Ikot ko lang kayo dun saglit kasi saglit lang naman ako. At meron tayong bibilin paulit-ulit. Again and again. Tsaka dito, meron din ditong mga sale na mga damit. Dito lang talaga ako rin pumupunta. Lalo pag holiday. And meron ditong kape de gro. Yan, kape. Magkakape, foods, yan. Starbucks. Diba? So yan, dito lang kayo. Dito lang sa gilid. Ito yung sinasabi ko yan. Shop na mura. Yan. Ito yung 360. Yan, dito tayo bibili. O, diba? 120 for 2. So, grabe, ang sarap mamili.
dito lang tayo kasi wala tayong budget. Tapos ito yung mga palaman. Kukuha ko ng palaman para sa aking anak. Ito lang tayo sa maliliit. Try natin to para hindi naman laging hotel. Yan, oh, marami dyan, oh. Pero may bibili lang talaga. So, right now, wala tayong budget, guys. Oh my God. Ating paborito banda. Paborito niyo rin ba tong bandang to? O, diba? Yan. Meron dito mga wax na free. Ay, free. Very free. My favorite. Panda to. Mas masarap na rin yung panda to. Ito yung 360. Huwag nang kakalimutan. Ito yung mga spam. Mura na rin.